Hello, good day Maladi, and welcome back to my channel. Outlet controlled by a switch. So ano nga ba itong outlet controlled by a switch? So dito is idedemo ko Maladi kung paano mag-wiring ng ganitong sirkuito. Kung natatandaan nyo, last video natin is so bakit nakaka-spark sa outlet. So itong outlet na to controlled by a switch is a sample para ma-minimize ang spark ng outlet mga Lodi. So, kung natatandaan nyo sa video is pinaliwanag natin kung bakit malakas ang spark ng outlet pag sinasaksakan natin ang plug. Sa mga hindi pa nakapanood dyan ng video na yon, dito lang ang link. Panoorin nyo yan mga Lodi. So, may paliwanag dyan kung bakit nag-spark ang outlet at ang plug na sinasaksak natin. So, itong gagawin natin is isang way para ma-minimize yung spark na yon. So, may mga pinagagamitan itong sirkuito na to mga Lodi. So, outlet controlled by a switch. So, sa simpleng outlet na nakokontrol ng switch, like yung mga oven natin, like oven toaster, like ang ating water heater, or yung mga matataas na wattage na ginagamit natin sa bahay, is pwede natin paggamitan ng mga ganito mga Lodi. So, paano yan? Iwawiring mga Lodi. So, yun ang gagawin natin. Kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe lang mga Lods. Click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. And don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na mga ina-upload ko. Paano mga Lodi? Simulan na natin. Tara! So, tools na gagamitin natin mga Lodi. As usual, para sa basic electrical natin, pliers, ang ating side cutter, ang ating Phillips screwdriver, at ang flat screwdriver natin na maliit. So, meron tayong mga gamit dito ng outlet, then may mga switch tayo, then cover plates, then tape, then meron tayo dito ang power source natin, ang breaker natin, then we have a JB box here, then utility box natin para sa outlet na may switch. So ay mga Lodi, simulan na natin. Tara! So start na tayo mga Lodi. So need natin ang wire mga Lodi. Itong wire natin. So itong wire is ginagamit natin ito pang sample lang dito. So sa gagamitin natin wire for the outlet is number 12. AWG number 12. So standard yan ang American wire gauge para sa outlet. So yun ang gagamitin natin. So we have the power source. Then pupunta siya sa JB natin. So ang JB is usually nasa itaas ng kisame mga Lodi. Nakatago to sa kisame. Then bababa siya by 5 or flexible. So kung ito yung JB natin sa taas ng kisame, bababa siya papunta dito sa switch natin na may outlet. So yun ang tamang procedure ng installation ng JB na papunta sa utility box natin. So start na natin, cable, balatan natin. May two wires tayo dito, may dalawang kulay. So yung red is gagamitin natin na as hot line, then yung blue is ang ating neutral or line 2. So ito yung para sa breaker natin mga Lodi. If additional yung gagawin nyo, make sure mga Lods, naka-off ang breaker. So sa ngayon is walang main supply itong breaker natin, kaya yan, wala siyang supply. Pero kung sa gagawin nyo na may mga supply na, is make sure na naka-off ang main breaker natin mga Lodi, or ang branch na breaker na gagawin natin. Circuit breaker natin, may cable na. So may 5 dyan, papunta ng junction box. So sample is nasa 5 yan. So ipapasok lang natin itong cable, papunta sa JB mga Lodi. Kung additional na lang gagawin nyo is for sure naman merong mga box na yung gagawin nyo na additional. So additional is hahanap na lang kayo ng pagdadaanan ng cable kung saan kayo mas madali makakagalaw mga Lodi. So yung JB na pagbababaan nyo ng additional na box na utility box is doon nyo ilalagay na mas madali. So make sure lang na may loop tayo sa JB natin. So magluloop lang tayo dito mga Lodi. Kung sakali may dadagdag tayo, meron tayong nakaloop na cable, makukuha tayo, is mas madali natin ma-i-terminate or ma-i-splice ang cable pag merong mga kaganito na loop. Gawa lang tayo ng loop dyan. Then, ibababa natin to papunta sa utility box natin. So, from kisame is bumaba tayo ng utility box natin na paglalagay natin ng outlet na may switch. Example, kung ito yung ating 5, then ito yung ating 5 din sa from breaker to JB, from JB to utility box. So, kailangan natin ng switch. So, we have here a plate, then a mounting plate and a cover plate. So, meron tayong mounting plate dito, then cover plate. So, sa pagtanggal yan, as usual, sa mga hindi pa nakakalam, may makikita kayong butas dyan, yan lang. So, declip lang tong plate na to. Ayan mga Lods.
So ito ang cover plate, mga lods. This is a holder plate para sa switch or outlet. So meron tayong outlet dito, then meron tayong switch. So ipix na muna natin to. So kung saang side ang kailangan nakapix ang outlet, dun kayo maglagay, mga lodi. So kung mas kailangan nyo dito sa side na to ang outlet, dun nyo ipix. Then dito yung switch. If mas kailangan nyo dito sa side na to, so conform yan sa discarding nyo, mga lodi, kung saan pwedeng ilagay ang orientation ng outlet then ang switch. So ganyan lang, mga lods. Lagay nyo lang dyan, then i-press down nyo lang to. Then may maririnig kayong click, means yun na yun, mga lods. So other way din, ganun din sa switch. Ilagay lang natin yung isang side. Makikita nyo is may metal yan dyan. Mag-hook yan dito, may butas yan dito. Magkabila sila meron. Pasok nyo lang doon. Then dun sa kabilang side is ipepress nyo lang. So okay na, mga lodi. Meron na tayong outlet, then meron tayong switch. So paano natin wawiringan ang outlet then switch? Kung makikita nyo at the back is, kung ito yung outlet natin, then ito yung switch. So sa switch is, mostly na mga switch na one way, is makikita nyo, minsan is may apat na butas. So yung dalawang butas na yan is this side, then yung dalawang butas is on the other side. Dito yung isang cable, then sa kabila yung another cable, another wire. Ang gagamitin natin yung standard ng termination ng outlet. So kung makikita nyo sa maliit na prong na to, is dyan natin ilalagay ang hot wire natin. Then ang neutral line natin is dito sa malaking prong na to. So yan ang palatandaan niya, mga lodi. So kung ang hot wire natin is red, then ang line to natin or neutral is ang blue. So sa mostly na ginagawa natin sa termination ng mga switches is hot line ang nilalagay natin sa switch, mga lodi. So yung red is dito natin nilalagay sa switch. So balikatan na natin ang cables, mga lods, ang wire natin. So ganun ka ba, mga lods, ang i-strip natin ng balat para dito sa cable na to. So as you can see, mga lodi, is may groove dyan sa switch na yan. So yan is nilagay dyan parang sukatan ng pag-strip ng cable. So kung makikita nyo, is dyan sinusukat. Ngayon, mga lodi, if lagi nyo naman to ginagawa, mga lodi, is madali nyo na rin makakalculate kung gaano kahaba ang strip ng tatanggalin nyo doon sa wire natin. So para sa mga baguhan lang dyan, so makikita nyo is yan ang sukatan, mga lodi. Kahit sa switch is makikita nyo meron din. Ayan. So ang line is, ang line 1 ilalagay natin sa switch. So ilagay natin to sa switch, ang line 1 natin. Then itong line 2 or neutral natin is sa outlet natin ilalagay, mga lodi, dito sa side na to. Kung makikita nyo, mga lodi, from galing JB natin is nagpunta siya ng switch, ang hot line natin, ang line 1 natin. Then ang line 2 is nagpunta ng outlet. So ito, nagpunta siya ng outlet. So from sa ginagawa natin ng basic wiring ng switch to ilaw, is ganun din ang gagawin natin para dito, mga lodi. From line 1 and then sa other side ng switch is maglalagay tayong wire papunta naman dito sa outlet. So putol tayo ng maliit na cable. So we have here a cable ng pang line 1 din. So other side ng line 1 is ito, mga lodi. So from switch load side, lalagay natin sa outlet. Ayan, mga lodi. Let's do the recap, mga lodi. So, madali lang naman to. From breaker, line 1 and line 2 natin, red and blue, bumunta ng JB, nag-loop tayong force splicing. Then, pumunta ng utility box natin. Then, line 1 is pumunta ng switch. Then, line 2 or neutral is pumunta ng outlet. So, from the switch, load side ng switch is makikita nyo is pumunta ng outlet. So, ganyan lang kasimple, mga lodi. Sinu-switch lang natin ang switch para mabigyan ng continuity ang outlet natin para magka-supply, para magka-power. So ganyan lang kasimple, yung mga lodi. So lagay na natin. So okay na, mga lods, naglagay na tayo ng supply dito sa line side natin ng power source natin. So meron na tayo supply sa power source natin. So on natin ang breaker natin. So naka-on ang breaker para safe tayo, wag nang mag tutusok-tusok ng daliri dyan or kung magagalaw-galaw ng kung ano-ano. So naka-on ang breaker natin, mga lods. Takpan natin tong switch natin. So outlet controlled by a switch. So meron tayong sample dito na ilaw. So itong ilaw na to is nilagyan ko ng plug. So ito yung magiging sample natin ng load ng outlet natin. So let's say sabihin natin ito is microwave oven or oven toaster. So yan yung pinaka load natin. So para makita nyo lang na gumagana yung switch natin para i-switch ang outlet. So saksak na natin, mga lodi. So ayan, mga lods, nasaksak na natin means hindi na magkakaroon ng spark ang plug dun sa outlet if malaki yung load natin. Lalo na if walang switch
yung equipment na sinasaksak natin. Mas more na magkaroon ng spark if mas mataas ang load, mas mataas ang wattage na equipment na sinasaksak natin nang walang switch. So ang basic lang dito is parang nilagyan natin ng switch yung load na yon, yung equipment na yon, mga lodi. So yun yung pinakang basic niyan. So okay na mga lodi, on na natin ang switch. So ayan mga lodi, so na-minimize ngayon ang pagsaksak natin ng device natin na magkakaroon ng spark. So meron siyang switch. So mami-minimize ang spark. So ayan mga lods, ganyan lang kasimple yan mga lodi. So napaka-basic ang wiring niyan. So alam ko kayang-kaya niyan para sa mga baguhan dyan, para sa nagsisimula pa lang. So outlet controlled by a switch. So ayan ang ginawa natin ngayon. So mga lodi, dito ko natatapusin ang video ko. Sana is may natutunan naman kayo sa video kong ito. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe lang, click nyo yung notification bell para ma-notify kayo sa mga future and upcoming videos ko. And don't forget to comment na rin para may feedback ako sa mga videos na mga ina-upload ko. So peace man, thanks for watching!